Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan, kung bago ka sa channel na to, don't forget to hit subscribe and click the notification bell para ma-notify kayo sa lahat ng i-upload ni Apams. Ayan, welcome back to my channel again. Ayan, it's been a while since the last upload. Ayan, so sana samahan niyo ako for today. I will be sharing my cooking keme-keme. Basta yon, cooking keme-keme, ayan. Kikita nyo naman sa title, guys. Ayan, Pansit Guisado, Pansit Bihon keme-keme. Ayan, guys. Ayan, mabilis lang ang video na to. Ayan, papakita ko lang sa inyo kung paano ako nagluluto ng aking favorite merienda recipe. And that is the Pansit Bihon. Ayan, let's go and start na. Ito na po ang mga ingredients na gagamitin natin. Pero hindi po kasama yung Coco Crunch, ha. And syempre, prepared na sila. Nahiwa ko na yung mga gulay. Ayan, garlic, onion, carrots, and meron tayong beans. Ayan. Meron tayong kalamansi, syempre. Ayan, squid ball. Ayan, meron tayong cabbage. And of course, meron tayong meat. Ayan, lomo part po yan para balambot. Ayan, meron din tayong chicken ball. Ayan. Alright, mainit na po ang mantika natin. Ayan. Lagay natin ang garlic, pero sumama yung isang carrots. Ayan. Ayan. Until golden brown po, syempre, ang ating garlic. Ayan. And isunod na po natin ang sibuyas. Onion. Guys, wag po tayo magmadali sa pagigisa, guys, dahil nandyan po ang secret ng mga masasarap na pagluluto. Now, guys, kapag ready na yung ating garlic and onion, i-add na natin yung meat. Ayan, para maluto siya. Halo-halo lang. And, syempre, takpan muna natin para maluto siya agad. And then, after that, ilalagay na natin ang chicken balls and squid balls. Ayan, napaka-meaty naman ang ating pansit bihon. Talaga naman. Hindi tinipid sa rekado. Syempre, made with love. Halo-halo lang natin hanggang sa maluto sila. Ayan. Alright, now, idadagdag na natin ang carrots at saka ang beans. And then, haluin lang po ulit natin. Ayan. Galing. Gumagalaw po yung kawali ko. Ayan. After natin mahalo yung meat at saka yung vegetables, ayan, lalagyan na natin siya ng tubig and seasonings. Ayan. Looks good nga, diba? Ayan guys, after na kumulo, sineparate ko muna yung vegetables. Ayan. Ayan guys, kapag may space na doon sa kawali, ayan, lalagay ko na yung bihon. Ayan. Binasa ko na rin siya para ma-absorb na rin yung lasa ng aking mga seasonings. Ayan guys, ilalahat ko na to. Ayan. Ano lang naman to? 1/2 kilos na bihon. Lagay na natin lahat. Guys, ito na siya after 2 minutes. And ito na siya after 10 minutes. And it's done. Plating na. Nice. O, diba? Parang pang restaurant na. And ayun, ganun na nga kadali yun. Ang sarap-sarap ng luto ni Apams, di ba? Ayan, sana nagustuhan nyo yung aking merienda recipe. And try nyo din sa bahay. Ayan, sobrang dali lang naman niya. And super sarap niya talaga. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye until the next video.